Good morning, 9 a.m. po, magsisimula tayo. May inaayos lang po ako. Good morning sa lahat. Morning. Nagkakape pa lang ako. Good morning. Okay. Para po sa mga andito na, para makapag-attendance, katulad po ng dati, isulat nyo lang yung... Sulat nyo lang yung pangalan nyo sa live chat. And then i-screenshot ko kasi siya. Ayan. Sabi ba iba, wala daw pasok. Hindi po, ah uh, ang NCR po, hindi po kasali sa walang pasok. Ang wala lang po ata pasok, I think, Marikina. Hindi ko pa alam yung iba. Okay. So, bali po ngayon, lahat, ang mangyayari lahat naman po, sabay-sabay lagi eh. Sabay-sabay lahat ng... Sabay-sabay lagi ng take 5. Pero uunahin po muna natin yung... Uunahin muna natin yung ano... Uunahin po natin ang health. Pagkatapos ng health, uh, papaalisin ko na yung pwede na mag yung section bronze, tsaka section gold. Ang may iwan lang yung section platinum, tsaka silver kasi si, ako, si, ako yung nag sa kanila ng EPP. Ayan, 27 na. 27 na ang andito. Uli po, pag andito naman, paki-like naman, paki-like and then ulitin ko yung mga hindi pa nagso-subscribe, paki-pindot naman po yung subscribe. Pag nilagay niyo ang pangalan niyo, huwag niyo kalimutan ilagay yung inyong section. Please. Okay. Nagkakape po ako. Kape po tayo. pumili okay, ko isa dito ito yung Okay, Vigo. Yung, wala, kung napapansin nyo, wala pang platinum dito kasi kasalukuyan, nagkakaroon sila ng klase nila sa science. So tama tama before 9, tapos na sila doon. So papasok na sila dito, alas 9 magsisimula na tayo. kulang sa Yeah. 24 na, 24 na po ang andito. Dapat umabot tayo ng 100 kasi pagsasabay-sabayin ko kayo. Pero ulitin ko po ha, para po dun sa walang kakayanang mag-online, hindi po namin pinipilit. Ito lang po ginagawa namin para mas ma-explain namin yung nasa module po ninyo. Ngayon po para po dun sa mga hindi hindi makaka-attend ngayon, so magbali-balita na lang po magtanong-tanong sa GC. At may sasagot naman po doon. Ayan. Sir, may susulat na. Mamaya po, sasabihin ko. May pagagawa ako. Paragdagang ipapagawa sa health. And then may gagawin din kayo sa EPP. Para sa section ano lang nga, ah, ang IPP ko lang kasi section silver tsaka platinum. Lahat ng mga tanong nyo, pag nagsimula tayo, sasagutin ko na lang. na okay. pa You're, okay. So ang gagawin nyo ngayon para lang kayong a-attend ng seminar ah. Wala kayong ibang gagawin kundi makinig sa akin. Ile-lecture ko tong nasa module nyo. Then pag may tanong, magsulat lang sa live chat. Malinaw ako. Naiintindihan. Ah, hindi putol-putol. Malinaw ba ang dating ko? Malinaw ako sa screen, yung boses ko. Malinaw ba? Okay ba? Ay, buti naman. Malinaw daw. Sabi ni Cheryl Pam Pilo. Opo, malinaw po. From Orsel Park. Uy ah, siguraduhin niyo naman kasi alam mo, ang hirap talaga ngayon. So pag hindi walang online, sana pag-aralan nyo mismo kahit kayo yung module nyo. Kung kami lang tatanungin, gusto na namin makapag face-to-face -face kasi gusto namin talaga kayong turuan ng harapan. Kaso hindi talaga pwede. Kaya siguro magtulungan na lang tayo ngayon. Gawin na lahat ng magagawa para may pumasok sa ating mga isipan tungkol sa module. You can watch me sa cellphone ni Daddy. Nasa kwarto. And then you, you like to Uh, ah, give me the cellphone. Anong oras na ba? Nine o'clock start tayo ah. So, 8.50, meron pang 10 minutes. After 10 minutes, magsisimula na tayo. Bakit? Ano yung mga setting sino naman nakakonect sa kanya? Sino daw sino naman? Sinagalaw Good morning, para no, okay. Huwag kalimutang mag-attendan, sulat ang pangalan sa live chat. And then para po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, papindot na lang po ng subscribe. Okay? Mahirap po kasi yung mga walang internet na po. Yun nga po eh, mahirap yung mga walang internet. Kaya nga, ayaw namin silang pilitin na umaten, pero pwede na lang sila magbalita. Ho, ano, kung may mga kakilalang parents o mga estudyante, kung ano na pag-usapan, pwede na lang magtanong-tanong o kaya sa GC eh, hanggat maaari nga, ayaw namin nagagasusan kayo. Pero yung may mga kakayanan, so pwede pong umaten. ay pasensya na, ganito talaga sitwasyon ngayon. Ang hira, pero kami mga teacher at gusto na talaga namin mag face to face para maturuan namin na maayos yung mga anak nyo. Kaya lang, hindi po talaga pwede. Ah, mahirap talaga Yo Ay, nako. Ang hirap ng sitwasyon ngayon. Pili it. Nay, pakipapapa ba? Ayan. So, pasensya na po dun sa mga parents na hindi nakaka-attend. Taintindihan po namin kayo. So, siguro po ang gawin natin, magtanong-tanong na lang sa GC. And then, yun. Basta po, lahat ng pinapapasa ko, ha, maraming hindi nagpasa nung Friday ng aking parallel test sa EPP. Natapos ko na i-record sa Friday. Ibabalik ko sa inyo yung mga na-check ko. Maraming wala. So, bahala kayo. Kasi ang basehan ngayon ng grade ay base na lang sa mga pinapasa nyo sa aming sa parallel test. Kaya kung wala kayong ginagawa, ewang ko sa inyo. dito na ba? May platinum na ba dito? O hindi pa sila tapos? Ulitin po, yung lahat ng na mga nandito, napaki-like, ha? Basta yun ang una nyong gagawin, pagpasok nyo dito, pindutin nyo agad yung like. Okay po, ipindutin nyo na naman yung like, yung thumbs up, pindutin nyo lang yon. And then para sa hindi pa nakakapag-subscribe, pinto naman yung subscribe. Okay, yun lang po ang pabor po sa inyo. Salamat. Ayan, dumadami na tayo. Ay salamat. Salamat sa mga nag-subscribe and like. Sige, we're still waiting for the others. rindar ko cellphone agad 'di kaya kung wala kayong ginagawa, ewan ko sa inyo. Wala po, hindi ko na mabasa. Pili, nandiyan ba yung salamin Tingnan mo nga yung eyeglass. Kasi pili sa kwarto. Ayan. So, 35. Wala pa rin. Wala pang pumapasok na platinum. Wala pa din. Okay. Okay. Basta huwag niyong kalimutan isulat yung section niyo, ha? Ah. Kasi pagkatapos natin mamaya, babalikan ko lahat na nagsulat sa chat. Then, kukopin ko yung mga attendance. Parang kaya yung sa Wala po na talaga mata po. Okay. Anong oras na po? Alas 9 na ba? Teka, antayin na lang natin yung platinum. Patapos na sila. Antayin natin ang platinum para isahan. Malinaw po ba ako, bosses ko? yung camera, malinaw po. Okay, so meron na talang tayong 2 minutes. Simulan na natin. So antayin natin yung platinum. May platinum, ayan, may platinum na. So tapos na sila. Nakita ko na mga pangalan nyo. Okay, so sige. Yan. So huwag kalimutan magsulat ng pangalan sa attendance sa kasi mamaya after nito, babalikan ko yung chat ko, kopyahin ko yung mga nag-attendance. Yan, marami na. Okay, so no one bronze, no one bronze. Hmm, dati no. Ayan. Okay, Okay. So, siguro, simula na tayo. Okay? Dasal muna, ha? Okay. Lahat tayo magdasal sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So, good morning, Panginoon. Salamat sa lahat ng biyayang binigay niyo sa amin. Salamat sa magandang araw, sa magandang buhay. Sana'y uh, bigyan niyo kami ng magandang pag-iisip ngayon upang maintindihan namin ang lahat ng amin tatalakayin sa araw na to. Yun lamang po sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So good morning. Good morning sa inyong lahat. Unang-una kong tanong, malinaw po ba ako? Malinaw po ba? Hindi putol-putol? Naiintindihan? Naiintindihan po ba ako? Okay, naiintindihan daw. So lahat ba nag-attendance na? So lahat nag-attendance, lahat nag-like, at lahat mag-subscribe ha? Mag-subscribe lahat. Yun lang po ang favor na hiningi ko sa inyo. Mag-subscribe lahat. So, lahat po ba nakakuha ng module? Lahat po ba nakakuha ng module? Pag nakakuha lahat, sinong hindi nakakuha ng module? Sinong hindi? Okay, so lahat nakakuha ng module. Kung napapansin nyo, wala po akong na-prepare ngayon na video lesson para sa module ng health. Kasi ang pre-prepare ko, oh, makinig po muna ha, wala akong na-prepare para sa health kasi ang akala namin ang dadating ngayon na module ay arts. Kasi supposed to be pakatapos ng music, arts. Kaya ang pre-prepare ko, arts. Kaya lang hindi naman dumating yung arts, ang dumating health. Kaya wala tuloy akong na-prepare na video lesson para sa ating health module. But anyway, kung napapansin nyo, napakadali lang ng ating topic sa Health 5 tungkol sa kalusugang pansarili. Mamaya pupuntahan natin ito. Lahat po ba nabigyan ng parallel test? Kasi pag kinuha to, may kasamang parallel test na maliit na papel. Meron ba lahat? So lahat na bigyan ah. Okay, so lahat na bigyan. Okay, so very good. So simulan na natin. Oh, makinig na ha. Mamaya na muna magsulat. Mamaya na muna magsulat, makinig sa akin. Okay? So para kayong nasa seminar ngayon, makikinig lang kayo sa akin. So ganito po ang mangyayari ah. Ngayon, ang tatalakayin ko muna ay yung module sa health. Pagkatapos natin ng health, maiwan dito ang silver tsaka platinum. Dederecho natin yung EPP. Pero yung bronze tsaka gold, pwede na silang mag-leave pagkatapos natin ng health. Pagkatapos ng health, ang maiwan lang dito yung studyante ng platinum tsaka silver. Maliwanag po ah? Okay. So, so ang ano ba tong nakapaloob sa module 2? Sabi dito, ang nakapaloob sa module 2 ay katangian ng mga taong may kalusugang mental, emosyonal at sosyal. Okay. So lahat tayo, pag narinig natin yung salitang kalusugan, o makinig ka. Ah? pag narinig natin ang salitang kalusugan, ang unang-unang pumapasok sa ating mga isip ay ano? Walang sakit. Di ba? Yun agad, malusog. Mataba daw. yung iba, malusog, walang sakit. Yun agad-agad ang yun agad ang alam nating kalusugan. Pero tayo, meron tayong tinatawag na kalusugang mental, kalusugang sosyal, at kalusugang emosyonal. Sabi ko, sabi nila, ano daw yung kalusugan sosyal? Yung iba sasabihin, sosyal, mayaman, hindi po. Okay. Sisimulan natin yan sa kalusugang pangkaisipan. Pag sinabing kalusugang pangkaisipan o tinatawag sa Ingles na mental health. Ano ba itong mental health na ito? Ito yung abilidad natin na makapag-isip ng tama. Makapag-desisyon ng tama. Halimbawa, pag tayo ay may problema, kung tayo ay may malusog na pag-iisip at nagkaroon tayo ng problema, mas madali tayong nakakagawa ng desisyon upang ma-solve ang ating problema. Yun daw yung mental health o kalusugan pang kaisipan. Okay? Mental health, kalusugan sa pag-iisip. Dapat daw tayo ay may malusog na pag-iisip. Okay? Kalusugang Kalusugang pangkaisipan o mental health, bakit daw? Para po, mas maayos tayong nakakapag-isip sa ating mga suliranin. Mas maayos tayong nakakapag-desisyon. Okay? Yun daw po ang kalusugang pangkaisipan. Ulitin ko ha, kalusugang pangkaisipan o yung tinatawag nating mental health. Yun yung unang-una tatlong uri yan. Kalusugang pangkaisipan o mental health at Pangalawa yung tinatawag na kalusugang ano? Emosyonal. Okay? Kalusugang emosyonal. Ito ay may kinalaman sa ating damdamin. Ang kalusugang emosyonal. Okay? Okay? Emotional health sa Ingles. Emotional health. Ano daw itong emotional health? Ito yung ating nararamdaman, nararamdaman natin sa mga kapwa tao natin, pag malungkot ba tayo, dapat malusog lagi tayong masaya. Dapat paano natin malalaman na meron tayong malusog na emosyon? Pag tayo ay hindi laging masaya, walang problema, hindi tayo laging malungkot. Malusog ang ating emosyon, nun. okay? So unang-una, mental health, emotional health. Ano nga yung mental health? kalusugang pangkaisipan, emotional health, kalusugang ano, kalusugang emotional. Next, yung pangatlo, kalusugang social o social health. Ano daw tong social health o kalusugang pang sosyal? Ibig sabi nung iba mayaman daw kasi social. Hindi po. Social means yung mga tao. Paano ka daw makisama sa tao? Malusog pa yung pakikisama mo sa mga tao. Yun po yung social. Social. Mabuting pakikipag-ugnayan o pakikisama sa ating kapwa. Naintindihan po ba? Yun ang ibig sabihin ng social health o kalusugang social. Naintindihan? So tatlo yun ha. Una, kalusugang mental o tinatawag na mental health. Ito yung ating tamang pag-iisip. Paano natin malalaman na malusog ang ating pag-iisip? Kapag tayo ay nakakapag-isip ng maayos, kapag tayo ay nakakapag-isip ng tama, kapag tayo ay nakakapag-isip lagi ng magaganda sa ating kapwa at sa ating sarili, ibig sabihin, tayo ay may malusog na pag-iisip. Ang tawag doon, mental health. Pangalawa, kalusugang sosyal o social health. Paano daw natin malalaman na may malusog tayong sos kalusugan sosyal o oh. okay social health pag maayos yung nararamdaman natin na kahit na problema may problema tayong mabigat masaya pa rin tayo okay and then yung kalusugang sosyal yung pakikisama sa mga tao 'di ba social health so dapat wala tayong kaaway, yung mga tao gustong gusto tayong kasama okay wala tayong kagalit yun ibig sabihin nun, malusog ang ating pakikisama sa ating mga kapwa ang tawag doon social health so yun yung mga kalusugang mental emotional at social okay kung napapansin nyo hawak nyo ba ang inyong mga kunin nga kunin nyo yung ano nyo module nyo sa sa health kunin kunin ang module sa health Okay. Dito sa page 3, meron ditong dalawang larawan. Larawan ng malungkot at larawan ng masaya. di ba? Page 3. Sabi dyan, sagutan ang mga sumunod na katanungan o gawain. Ano kaya ang pagkakaiba sa emosyon ng mga karakter sa dalawang larawan? Page 3, ah. di ba may larawan dyan? Ano daw yung pagkakaiba ng larawan A sa larawan B? Magbigay ng dalawang maaaring dahilan kung bakit ganoon ang emosyon ng karakter sa larawan A. Okay. Bakit kaya masaya yung larawan A? Makinig ka. So, siguro naiisip nyo na din kung bakit masaya yung larawan A. Siguro yung larawan A masaya siya kasi kompleto yung pamilya niya, wala siyang sakit, nakakapag-aral siya ng mabuti, hindi siya naguguto, marami siyang kaibigan, wala siyang kaaway. So maraming dahilan ng isang tao kung bakit siya masaya masigla. Okay. Bakit naman kaya, ano kaya ang mga dahilan ng larawan di? Kung napapansin nyo, yung larawan di, malungkot. Di ba? Ayan o, malungkot siya. Bakit kaya? So marami ding dahilan kung bakit malungkot ang isang tao. Maraming dahilan. Maaring wala silang makain. Maaring hindi siya nag-aaral. Maaring wala siyang kaibigan. Maaring wala siyang magulang. Lahat. So maraming dahilan kung bakit nagiging malungkot ang isang tao. Okay? Maraming dahilan kung bakit nagiging masaya ang isang tao. Okay? So ang ating kalusugan ay isang mahalagang salik na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na gawain at kasiyahan sa buhay. So malaki daw ang dahilan ng ating kalusugan sa ating pang-araw-araw na buhay. So mahalaga daw ang at tatlong aspekto ng ating kalusugan which is kalusugang mental, pag-iisip, kalusugang emosyonal sa nararamdaman at kalusugang sosyal yung iyong pakikisama sa mga taong nakapaligid sa iyo. So ano-ano yung mga palatandaan o mga katangian ng taong may malusog na pag-iisip, may malusog na nararamdaman, at may malusog na pakikisama sa ibang tao. So marami ito sa page 4, di ba? Napakarami niyan. Unang-una, may positibong pananaw sa buhay, lagi kang masaya, may, syempre, dapat may nananalig ka sa Diyos o may takot ka sa Diyos. Marunong manimbang sa paggawa ng desisyon. Ano ibig sabihin marunong manimbang sa paggawa ng desisyon? Ibig sabihin, pag gagawa ka ng desisyon, hindi lang yung kung ano ang gusto mo, yun ang masusunod. Dapat iisipin mo rin kung ano yung desisyon ng iba. Nang pagsasama-sama-samahin mo, hindi yung ikaw lang lagi ang masusunod. Una, dapat nakapaglilibang ka din kahit papano. Dapat hindi puro aral. Dapat maya, -maya may may laro, may oras ng panonood ng TV. Ito, importante ito. Dapat may tiwala kayo sa inyong sarili. Hindi pag sinabing, ay hindi ko kaya yan, hindi nyo gagawin. ba? Diba? Okay lang na sinubukan mo, hindi ka nagwagi, at least sinubukan mo. Ang mahalaga, may tiwala ka sa iyong sarili. Dapat pina, nagpapahalaga ka sa iyong sarili. Ito pa, dapat nag exercise lagi kayo. At diet, huwag yung kain ng kain. Lahat na lang ng uri ng pagkain, pinapasok nyo sa katawan nyo. Nagda-diet din kayo at nag exercise May magandang relasyon. Ibig sabihin, dapat masaya kayo sa iyong pamilya. Masaya ka kapag nasa mga kaibigan mo. Masaya ka rin kapag ikaw ay nasa mga kaklase mo. Okay? Bawal masuot sa search sa YouTube. Bawal. O, wag wag lalagay ng emoji sa YouTube, ba? Ah. Wag maglalagay ng emoji sa YouTube. So, maraming kat... Wag mo na kayo magsusulat. Makinig lang sa akin. Okay? Mamaya na magsulat. Pag sinabi ko magtanong, wag mo na magsulat. Okay? So, yan yung mga katangian ng isang tao na nagpapakita ng malusog ang pag-iisip, malusog ang emosyon, at malusog ang pakikisama sa kapwa tao. Okay. Dito tayo sa... Kung inyo napapansin, ang dadali lang ng mga sasagutan dyan na actually, kahit hindi ito ituro sa inyo ang dadali ng mga sasagutan dyan. Parang ESP yan. Madali. Okay. At sana itry nyo naman na huwag nyo munang titingnan yung sagot. Sagutan nyo muna at para malaman nyo kung tama kayo, sa kanyo tingnan yung sagot nyo sa likod. ba diba, nasa last page yung sagot? Sagutan nyo muna nang hindi tinitingnan yung sagot. Then i-check nyo. ba diba? mas maganda yun? Ay, perfect ako. Hindi ko tinignan yung sagot, ba diba? Kesa titingnan nyo agad yung sagot sa likod, huwag nyo muna titingnan. Sagutan nyo muna yung mga exercise dyan. Then kayo mismo mag-check kung tama ba. Okay? Hindi nyo kasi sa akin yan ibabalik. Sa inyo na yan para may reference kayo. Okay? Next, dito tayo sa page 9. Dito tayo sa page 9. So uli, yung unang lesson, mga kata, mga ka, mga pag, uh, kalusugang pag-iisip, kalusugang mental, kalusugang emosyonal, kalusugang sosyal. Ulitin ko, ang kalusugang mental, yung may magandang pag-iisip, Kalusugang emosyonal yung damdamin, yung nararamdaman, at kalusugang sosyal yung iyong pakikisama sa inyong kapwa tao. Okay. So dito tayo sa page 9, kalusugan mo, pangalagaan mo. Ang pagkakaroon ng malusog na isip, emosyon at relasyon sa pamilya at kapwa ay nagiging daan tungo sa malusog na pamumuhay. So may larawan dito sa page 9, di ba? Ito ay larawan ng masayang pamilya. Di ba? Ipinapakita dito ang larawan ng masayang pamilya. Di ba? Yan. Pinapakita dito, bakit kaya sila masaya? Siguro, ayan, wala silang problema. Sa page 9, meron dyan balikan. Magbigay ng mga katangian ng taong may kalusugang pisikal, kalusugang mental, kalusugang emosyonal, kalusugang sosyal. O, oh, kalusugang pisikal. Pisikal. Pag sinabing pisikal, yung iyong katawan. Ano daw ang katangian ng taong may kalusugang pisikal? Siyempre, walang mga sukat, maayos yung iyong katawan, malinis. Kalusugang mental, sinabi ko na kanina, di ba? Okay. mga paraan ng pagpapaunlad at pangangalaga. O paano daw natin, paano daw natin pangangalagaan upang mapaunlad ang ating pag-iisip? Paano daw natin pangangalagaan upang mapaunlad ang ating emosyon? At paano daw natin mapapaunlad ang ating pakikisama sa ating kapwa-tao? Yan po ay nasa page 10. Okay. Sa pangkaisipan, ang ating kalusugang mental, dapat daw kahit papano, eh, may oras tayong makipagbiruan. Dapat daw may oras din tayo na tumatawa tayo. Kasi di ba may kasabihan, laughter is the best medicine. So dapat daw hindi tayo puro trabaho, hindi puro aral, puro seryoso. Dapat daw may oras tayo na tumatawa tayo. Dapat daw may oras tayo na nakipagbiruan tayo sa ating kapwa, sa ating mga kaibigan. Isa daw yun. At dapat din bilang upang mapanatili ang kalusugan ng ating pag-iisip, dapat tayo ay nananampalataya sa Diyos. Paano? Since wala nga yung simba, kahit saan pwede tayong magdasal, kahit saan pwede natin kausapin ng Panginoon. Mita. Hindi ba po? Okay. Tapos, optimism. Ano ibig sabihin ng optimism? Pag sinabing optimism, dapat, laging positibo ang iyong iniisip. Laging kaya ko to. Laging ganon. Hindi yung ay wag na nakakaya, hindi ako pwede dyan. Halimbawa, may contest. Singing contest. Marunong kang umawit. Gusto mong sumali, kaya lang nahihiya ka. Dapat optimistic ka. Sige, sasali ako, kaya ko yan, mananalo ako dyan. Di ba? Optimism, laging go ka lang. Bahala na, basta at least sinubukan mo. Okay lang kung ano man ang mangyari, but at least, nag ka. Okay, positive lang lagi. Maganda lagi ang mga iniisip. So yun yung mga dapat mong gawin upang magkaroon ka ng malusog na pag-iisip. Unang-una, dapat kahit papano may oras kang makipagbiruan. Kahit papano, itumatawa kayo. Ano pa? Importante, may pananampalataya sa Diyos. At yung pangatlo, optimistic ka, optimism. Laging positibo ang iyong iniisip. Hey, paano naman daw mapapabuti ang inyong emosyon at social, pakikisama sa tao? Dapat ikaw ay maga may magandang relasyon o pakikitungo sa iba. Ibig sabihin dapat wala kang kaaway o dapat wala kang inaaway. Okay? Ang pagiging maalalahanin, mabait, matulungin, mapagkakatiwalaan at tapat ay mga kaparaanan tungo sa magandang relasyon sa kapwa. Ito yung pinaka-importante. Dapat honest kayo lagi. Okay? Wala kayong kasinungalingan na ginagawa. Wala kayong masamang ginagawa sa inyong kapwa. Social network. O pag sinabing social network, pakikipagkaibigan. Paano ba kayo makipagkaibigan? Gustong-gusto ka bang andyan ng iyong mga kasama? Ibig sabihin, pag wala ka at inahanap ka kaagad, ibig sabihin, gustong-gusto kanila Ibig sabihin, maganda yung pakikitungo mo sa kanila. Pero pag hindi ka inahanap ng iyong mga kaibigan sa oras na nagkita-kita sila, may mali. Ibig sabihin, ayaw nilang kasama ka kasi hindi ka nila inahanap. So may dapat kang baguhin. So dapat maganda ang iyong pakikitungo sa iyong kapwa. At eto, dapat merong kayong tiwala sa sarili. Yung parang kanina, optimistic, positive lagi, pareho lang yan na dapat may tiwala kayo sa inyong sarili. Importante po yan. At dapat pag nakikipag-usap kayo sa inyong sa mga tao, maayos lagi. Paano kailangan ng mga tao ang mabuting komunikasyon o pakikipag-usap para maipahayag ninyo ang kanilang mga idea, opinion sa loobin. Ang maayos na pakikipag-usap ay mahalaga din sa pagbubuo at pagpapanatili ng pagkakaibigan. So dapat pag nakikipag-usap kayo, maayos lagi. Naintindihan ba? Nakikinig ba lahat? Okay, so okay lang yung mga opo-opo. Basta makinig ha? Okay. Okay. So karamihan dito mga sasagutan, Mamaya ako na sasabihin yung pasasagutan ulit ha. So dito na tayo sa page 3. Ay page 17, aralin 3. Okay. Mga palatandaan ng mabuti at di mabuting pakikipag-ugnayan sa iba. Okay. Sa ang isang batang katulad nyo na nangangailangan ay kinakailangang marunong kayo daw mga bata, dapat marunong kayo o alam nyo kung paano makisalamua o makisama sa kapwa nyo bata at magulang at iba pang taong nasa inyong mga paligid. Sa garitong mara paraan, malilinang nyo ang inyong mga pakikipagkapatao at matututunan nyo itong ibahagi ang sarili sa iba. Dapat nating malaman kung paano makitungo sa ibang tao. Hindi tayo mabubu kasi hindi tayo mabubuhay ng mag-isa. Ay, na lang po sa ah uh, uh -huh. so, na nag-deliver ng tubig. Okay. So, may kasabihan tayo no man is an island. Walang taong nag-iisa. Hindi tayo mabubuhay ng mag-isa. Kahit nasabihin mo marami kang pera, kailangan pa rin natin ng kausap. Kailangan natin ng kasama. Okay? So, dapat nating malaman kung paano makitungo sa ibang tao. Ano man ang sinasabi o oh, ginagawa natin ay makakaapekto sa pagtingin ng iba sa atin. Ano man daw ang sinasabi natin, ang ginagawa natin, yun agad ang matatandaan ng mga tao na nakat nakakakilala sa akin. First impressions last daw eh. Kung ano daw una ang na-impress sa atin, kung pinakita daw natin na masama tayo, tatatak yun sa utak nila. Kaya dapat, watch your words. Tingnan nyo, ano ba, paano ba kayo magsalita? Paano ba kayo makitungo sa inyong kapwa? Napaka-importante nun. Kasi yung iba na misinterpret tayo, kahit hindi nila tayo kilala, ginajudge agad nila tayo. Kaya ayusin natin ang ating pananalita at ang ating mga kilos. Okay. So ano daw yung mga palatandaan ng di mabuti at mabuting pakikipag-ugnayan o pakikisama sa iba. Okay. O, nababasa ko yung mga comments nyo. Abuti naman. So, nalalaman ko nakikinig kayo. Please, bawal maglagay ng emoji. Okay. Sa mabuting pakikipag-ugnayan, so, pag mabuti daw ang iyong pakikisama, maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili kapag nasa paligid mo ang ibang tao. Ibig sabihin, gustong-gusto mo na may mga tao sa paligid mo. Gustong gusto mo na andyan yung mga kaibigan mo. Gustong gusto mo na andyan yung mga mahal mo sa buhay, yung pamilya mo. Gustong gusto mo yung mga kaklase mo andyan lagi. Yun yung palatandaan na mabuti ang iyong pakikipag-ugnayan sa iba. Ano naman yung di mabuting pakikipag-ugnayan? Lagi kang malungkot, lagi kang galit, takot, at lagi kang nag-aalala. Okay? Di mabuting pakikipag-ugnayan. Sunod, ang magbuting pakikipag-ugnayan, hindi mo pinapangunahan ang desisyon ng isa't isa. Dapat pag nagde-desisyon ka, isa-alang-alang muna kung ano ang gusto ng bawat isa bago ka magdesisyon para sa buong grupo. Naiintindihan? Before you're making a decision, seek first nung decision ng iba. Then pag samasamahin nyo, magbuo kayo ng desisyon. Hindi yung kung ano lang ang gusto mo, yun ang masusunod. Dapat pag magde-desisyon, tatanungin mo muna yung nakararami bago ka magdesisyon. Yun yung palatandaan na ikaw ay may mabuting pakikipag-ugnayan. Pag di daw mabuting pakikipag-ugnayan, kinokontrol mo ang iba sa mga nais nitong gawin. Yun nga kanina, pag hindi daw ay hindi maganda ang iyong pakikisama, ikaw daw ang nagko-control ng desisyon nila. Gusto mo ikaw lagi ang masusunod. So hindi daw mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa. Yun. Pag may mabuting pakikipag-ugnayan, pag magdidesisyon, dapat desisyon ng lahat. Hindi yung gusto mo lang. Hindi yung kung ano lang ang gusto mo. Okay. Halimbawa, pag ikaw ang leader o ikaw ang membro ng isang grupo, paano daw mapapakita may, may mabuting pakikipag-ugnayan, dapat may tiwala ka sa mga kagrupo mo. Okay? Dapat may tiwala ka sa isa't isa. May tiwala ka sa kaibigan mo. May tiwala ka sa mga kaklase mo. May tiwala ka sa mga nakapaligid sa iyo. Pag di daw maganda ang inyong pakikitungo, ibig sabihin, wala kang tiwala sa isa't isa. Wala kang tiwala sa lahat. Kasi pag wala kang tiwala sa lahat, Negative lagi ang iniisip mo. Di ba po? So dapat lagi kang may tiwala sa iba. Naiintindihan. Sunod, ano pa daw yung palatandaan na may mabuting pakikitungo? Masaya kung magkasama, ngunit nakakagawa din ng ibang bagay na magkaiba at magkahiwalay. Halimbawa sa magkaibigan. Ah, pag may mabuti kang pakikisama, hindi yun laging gusto mo. Sa'yo lang lagi masaya. Gusto mo na yung kaibigan mo, kasama mo lang lagi. Gusto mo hindi nakikipagkaibigan sa iba? Hindi. Dapat, may sariling buhay din yun. Dapat, bibigyan mo din siya ng oras na makipagkaibigan sa iba. Masaya din siya sa ibang tao. Yun, okay lang. Ibig sabihin, hindi ka nagsiselos, hindi ka selfish. May mabuting pakikitungo ka nun. Pero pag wala kang ma malusog na pakikitungo, ibig sabihin, di sila nakakakilos ng normal kasi nga, gusto mo ikaw lang lagi ang pakikisamaan. Sabi ni Sir, bawal mag-emoji. Hoy, ano ba yan? Tigilan na yung mga emoji niyan. Makinig muna sa akin. Okay. Pag may malusog na pakikitungo, ibig sabihin, nakakakilos ka ng walang pagkukunwari. Ano ibig sabihin ng nakakakilos ng walang pagkukunwari? Wala kang tinatago. Hindi ka nagpe -pretend. Hindi ka nagpe na mayaman ka, Or dapat kung ano ka, kung sino ka, yun ang ipakita mo sa iyong kapwa. Ibig sabihin, yung maganda kang pakikitungo. Ano daw yung hindi maganda pakikitungo? Yun nga, di nakakakilos ng normal. Okay, next. Iginagalang. Oh, Paulit-ulit, dapat galangin ang desisyon ng bawat isa. Maari yung gusto mo, ayaw niya. Maari yung ayaw niya, gusto mo. So dapat nating galangin iyon dapat nating tanggapin kung ano man ang gusto o ang desisyon ng bawat isa sa atin. Naiintindihan ba? Okay? Maaaring yung gusto niya, sasabihin niyo, yak, yeah, ayoko niyan, hindi ko gusto yan. Eh, okay, ano magagawa natin? Yun ang gusto nila. So dapat galangin natin yun. Maliwanag. Ayaw niyo po makinigwa na kayo. Okay. Next, Ipinagpipilitan ang iyong opinyon Ayun na nga, huwag niyong pipilitan kung anong gusto mo, na ayaw naman ng ibang tao. Kung yan ang gusto mo, edi eh gustuin mo na lang, may gusto silang iba. Okay? Hindi natatakot sa ibang tao. O, kapag ikaw ay may malusog na pakikitungo, dapat hindi ka natatakot kahit sino man ang kaharap mo. Maging artista man yan, maging presidente man yan ng Pilipinas, o kahit na sinong sikat, pagkaharap mo, dapat confident ka, hindi ka nahihiya. Sa isang klase, tinawag ka, okay, Jose, punta ka sa unahan, basahin mo to, ay nanginginig na, hindi siya confident, takot na takot na. Pag ganun, dapat hindi kayo takot. Hindi, wala kayong takot, dapat laging humarap sa sino mang tao. Yun ang palatandaan na ikaw ay may malusog na pakikitungo. Kasi kapag ikaw ay hindi, may hindi malusog na pakikitungo, ikaw ay may takot at walang tiwala sa sarili. Di ba? Parang sa classroom lang yan eh. Best example dyan. Pag tinawag, kahit alam nila ang sumagot, kahit alam nila ang sagot, ayaw tumayo, ayaw pumunta sa harapan. Kasi nga, may takot, walang tiwala sa sarili. Dapat pa ganun, tayo agad kayo. Punta agad sa harapan, sagot agad. Kasi may tiwala kayo sa sarili nyo, kaya nyo yun. Naintindihan ba? So, yun yung mga palatandaan ng di mabuti at mabuting pakikitungo sa kapwa. Okay? So, may mga sasagutan ulit dyan. Ang yan. Okay. Nakakapagod magsalita pala dito. dire diretso Okay. Doon tayo sa page 25. Dito tayo sa page 25 kahalagahan ng mabuting kapakikipag-ugnayan sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan. Okay. Kapag ang isang bata ay masaya sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay, nangangahulugan ito na siya ay may mabuting pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa. Okay? Mahalaga ito sa pagpapanatili ng kalusugan dahil Nililinang nito ang kakayanan, kakayahan ng isang bata na magkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Okay. Wait ha. Nag-screen ako. Okay. Next. Halos pare-pareho lang yung lesson dito ha. Yung mga pictures, laging tinatanong sa page 26 Page 26, sabi, ano ang ipinapakita sa bawat larawan? So karamihan dito, magandang pakikitungo. Yung una, mga naglalarong bata. Yung isa naman, yung batang umaawit, may hawak na gitara. Yung isa naman, siguro yung tatay yun, nakikipaglaro sa dalawa niyang anak. Then yung isa, yung mga bata na nag usap Ano-ano ang -ano pinapakita dito? So pinapakita dito yung magandang pakikitungo, may babuting pag-iisip, may malusog na pag-iisip, may malusog na emosyon, at may malusog na sosyal, Pakikitungo sa ibang tao. Paano kaya sila naging malusog sa aspektong mental, sosyal, at emosyonal? Okay. So mamaya, may sasabihin na kung dadagdagan nyo sa sasagutan, na. Next. So ang dadali lang ng mga sasagutan dito. So lahat ba yan, di ba madadali lang yung topic dyan? Di ba? Madadali ang topic dyan. Okay. So lahat kayo, lahat kayo nung kumuha ng module, nabigyan ng parallel test sa, sa health, di ba? Yung kalahating maliit na papel lang. Lahat ba kayo nabigyan? Nabigyan lahat. Nabigyan ba lahat? Tinan ko nga may hindi ba nakakuha ng module? Sino ang hindi pa nakakakuha ng module? Hindi pa po, Nicole, nagrampa. Ba't hindi ka pa nakakakuha? Nako. Oo. Oh. Ashley Nicole na grandpa, hindi ka pa nakakakuha. Sige, try mo pumunta nga mamaya sa office. Kumuha ka. Sabihin nyo sa Health 5. Okay. So lahat ba nang nakakuha ng module sa Health, binigyan ng parallel test, yung maliit lang na papel? Lahat ba nang nakakuha sa Health, binigyan ng parallel test, yung maliit lang na papel? Lahat. Okay. Okay. So, yung parallel test na binigay ko sa inyo, ang sagot nun, ilalagay nyo sa pad paper. Sasagutin nyo yung mga tanong doon, ah. Madali lang yun. Sitwasyon lang yun. Puro ano ang gagawin sa batang... Di ba? Nabasa nyo na. Yung iba nga ata sa inyo, nagawa na ng sagot. Sa so, mali... Huwag kalimutan lagyan ng pangalat at importante yung inyong section. Kasi maraming nagpasa sa akin, walang section. Hindi ko tuloy alam kung anong section ko i-record yun. Ito po ang idadagdag nyo. Idadagdag. Buksan ang inyong module sa page 35. Buksan ang inyong module sa page 35. Yung isagawa, number 1 at saka number 2. Ang idadagdag nyo sa parallel test, kopyahin ang sagutan at sagutan ang page 35, isagawa, 1, number 1 at number 2. Uulitin ko, yung idadagdag nyo sa parallel test, eto po, sa page 35, kopyahin at sagutan ang isagawa, number 1 at number 2. Naintindihan? Naintindihan ba? So, dalawa ang sasagutan nyo sa parallel test, ha? Yung una, yung una kong binigay na parallel test. Then, idugtong nyo yung sagot nito. Page 35, intermediate pad. Idugtong nyo to, yung page 35, isagawa number 1 at number 2. Kopyahin at sagutan. Naintindihan ba? Ulitin ko, page 35, isagawa number 1 at number 2. Kopyahin at sagutan. Sa intermediate pad, pagsasamahin nyo na yung sagot nito at yung sagot ng parallel test na binigay. Naintindihan ba? So, bale ang magiging sagot nyo sa pad paper ay yung sagot ng parallel test at etong sagot nitong page 35 isagawa number 1 at number 2. So, very clear po. Ulitin ko po ah, kasi nung Friday may mga nagpapasa ng module. Wala. Ang module po, ibabalik na. Hindi nyo na ito ibabalik. Sa inyo na po ito. Lahat ng sasagutan dyan, dyan nyo na po sasagutan. Okay? Dyan nyo na po sasagutan. Ang ipapasa nyo lang sa akin ay yung parallel test na ilalagay nyo sa intermediate pad. At pag may sinabi pa kaming idagdag, saka lang kayo magdadagdag. Katulad ngayon may sinabi ako idagdag sa parallel test ang page 35 isa gawa number 1 at number 2 bukod doon wala na po kayong ipapas na module o ibabalik kasi po ang mga sagot may mga sagot na po yan sa iba eh sa last page po andyan na po yung mga sagot niyan okay, sa inyo na yan ha wala nang magbabalik ng module kasi sa inyo na yan naiintindihan ba So yan ang sa health ngayon na So di ba, madali lang intindihin tong health. Parang ESP lang, di ba? Kaya okay lang kung wala akong na-prepared na video lesson. So sino pa ang may tanong sa health? Sino pa ang may tanong sa health? Meron pa ba? Meron pa? May tanong pa ba sa health? So naga ha. Anyway, ipopost ko uli sa GC natin yung sasagutan sa Elta. Ulitin ko. So bali, dalawa na ang sagot nyo sa intermediate pad. Dalawa na ha. Una yung sagot nyo sa parallel test. At pangalawa, yung sagot nyo dito sa page 35, gawa, number 1 at number 2. Okay na. Okay na ba? Okay. Sino ang may tanong? Okay, sige, sasagutin ko. Sir, matatapos na po ba? Maubos na po load ko po. Opo, matatapos na po. May tanong, saan po ako kukuha ng module? Diretso na lang po kayo sa office para, yu, para sa mga hindi pa nakakuha ng module sa health. Diretso po kayo ngayon sa office o kaya bukas, pakisabi health kay Sir Pausa. Baka biniling po yun. Sir, copy and answer. Opo, copy and answer po yung page 35. Sir, sagot. Yung page 35 po, ah, isa gawa, number 1 at number 2, copy and answer. Copy and answer. Yung page 35, isa gawa. Bali po, yung sagot ng parallel test at sagot sa module, sa isang pad paper nyo na lang po Gawin. Okay po? Niko, main Galicia, may GC po ba sa mapi? Meron po. Anong section po ba kayo? Magpaad po kayo sa iba mga parents. Hindi ko rin. Ito lang po. <laughs> Pa-ulit-ulit na tanong kung ipapasa daw yung maliit na papel. Di ba po, pag, nung kinuha nyo yung module, may kasamang maliit? na papel, parallel test, hindi nyo na po yun ibabalik. Ang ibabalik nyo lang po, yung sagot noon sa intermediate pad. So, bali, dalawa na po ang ilalagay nyo sagot sa intermediate pad. Yung isa, yung sagot ng parallel test. At yung pangalawa, ay eh, yung sagot dito sa page 35, isa gawa. Number one at number two. Pagsamahin nyo na lang po siya sa isang intermediate pad. Huwag lang kalimutan isulat ang pangalan at section. Okay po. Ala, meron daw kumuha ng walang kasamang parallel test. Sige po. Yung hindi nakakuha ng parallel test, pakatapos nito, ipopost ko po yung parallel test sa, sa kanya-kanyang GC. Okay, don't worry po. Ipopost ko na lang yung parallel test sa bawat GC natin. Okay, so, tapos na po tayo, pero yung silver tsaka platinum maiwan po. Yung bronze tsaka gold pwede na po mag-leave. Yung bronze tsaka gold pwede na po mag-leave. O si ano daw yung sasagutan paulit-ulit ah? Yung parallel test po ang sasagutan at ito pong page 35 isa gawa number 1 at number 2. Pagsamahin nyo na po yung sagot ng parallel test at page 35 sa isang intermediate pad. Okay? Kaliwanag. Okay. Yung bronze at gold, pwede na pong mag-leave. Maiwan po yung platinum at silver kasi para pag-uusapan natin namin itong EPP. Sige po. Pwede na pong mag-leave yung bronze at gold. Maiwan po yung platinum at silver. Sir, ano-ano ano po pa ipapasa sa... Hala pa, ulit-ulit. Parallel test lang po ang ipapasa. Parallel test. Yung mga sagot lang po ng binigay na parallel test. Okay? Clear na po ah. Okay. So simulan na natin. O, umalis na po. Pwede na pong mag ang bronze at gold. May iwan po yung platinum at silver. Okay. So dito na tayo. Platinum at silver. Module 2 ng EPP. Kung mapapansin nyo, karugtong lang to ng pagtatanim masistema ang pangangalaga ng mga tanim na gulay. Okay, dito po, paulit-ulit po sila. <laughs> Oo nga po eh, sir, pakipostin po sa GC yung health na module. Wala po kasi anak ko. Hala, pag pinost ko po kasi yung by page, ang dami, 38 pages. Post ko na lang po yung soft copy. Kasi pag by page po, 38 pages yung health. Yung walang parallel test sa health, pakatapos po namin dito, ipopost ko po sa GC yung parallel test. Okay. Okay. So para sa EPP, pwede na pong mag-leave yung iba, yung bronze saka gold, kasi EPP na po kami ng silver tsaka platinum. Okay. So nakalagay dito, ito ay mga paraan kung paano ang pagtatanim. Paano yung panong sistema. Intindihin nyo lang po, madali lang to. Okay. Unang-una, pagbubungkal. Siyempre, pag magtatanim kayo, kailangan nyong magbungkal ng lupa. Ano daw yung pagbubungkal? Pagbubungkal. Ito ay isang paraan ng pagpapaluwag ng lupa. Okay? Kapag maluwag na ang lupa, madaling bunutin ang mga damo. So, siyempre, pag nagtatanim tayo, kailangan nating lupa, bubungkalin muna natin para dun magtanim. Bakit daw? Ano daw ang kahalagahan ng pagbubungkal ng lupa? Siyempre, kapag ang tinanim ay nasa ilalim ng lupa, mas madaling dumami ang mga ugat nito. Okay? Wala pa pong ESP. Madaling marating ng tubig ang mga ugat. Okay, maluwag na makakapasok ang hangin sa halaman. So, yun, yung unang-una, magbubungkan ng lupa. Then pag binungkal na, pwede na natin itanim yung halaman. Siyempre, wag din kalimutang tiligan ito para mabuhay. Kasi parang tao din yan na ang halaman ay nangangailangan din ng tubig upang mabuhay. Lalo na ang mga halamang kulay. Dapat siya tinitiligan araw-araw. O, pag tinanim niyo na, pag diniligan niyo na, dapat nilalagdan din siya ng mga abonong organiko. Organic materials. Okay? Then, andito din yung mga paraan ng paglalagay ng abono. Yung mga broadcast method, brand method, side dressing at foliar. Okay. So, bahala na lang kayong basahin ito. Ah. Napakadali lang na hindi natin itong kailangan gawin kasi wala tayong face-to-face. -face. Basta all about pagtatanim lang naman to Tamang pagtatanim ng halaman. Okay. Mga paalala sa paglalagay ng abono. Ang lupa daw ay dapat mamasama sa pag kayo, wag yung dapat yung lupa, wag yung tuyong-tuyo, wag yung matigas, yung tamang lambot lang dapat mamasama sa. Sundin ang paraan at dami ng pataba. Diligin muna ang halaman bago lagyan ng pataba. Gumamit ng maraming compost. Hugasang mabuti ang kamay pagkatapos maglagay ng abono. Okay. So, eto po ang gagawin nyo sa EPP. Basta po, etong module, ang pinaka-topic nito, yung tamang paraan ng pagtatanim. Naintindihan po, di ba po? So, yung pinaka-topic po ng module 2 ay tamang paraan ng pagtatanim. Now, eto po ang gagawin. O, andito ba lahat, ha? Lahat ng platinum at silver, ha? Eto po ang inyong gagawin. Okay. Page 10. EPP pahina 10 o page 10, letter B. EPP page 10. Page 10 po, buksan po ang inyong module, EPP module sa page 10, letter B. Ilarawan sa pamamagitan ng paggawa ng poster ang kahalagahan ng masistemang pangangalaga ng mga tanim na gulay. O eto po ah, gagawa daw kayo ng poster na naglalarawan ng kahalagahan ng masistemang pangangalaga ng mga tanim na gulay. Saan nyo ito gagawin? Long band paper. Okay? Wala akong ipipil. Ulitin ko po ah. Mamaya na po yung mga walang module. Sasabihin ko po kung paano. Ito po ang ipapasa nyo sa akin sa Friday. Ilarawan sa pamamagitan ng paggawa ng poster ang kahalagahan ng masistemang pangangalaga ng mga tanim na gulay. Page 10 po yan. Letter B. Tapos na po sa gold. Ang maiwan na lang po dito, silver at platinum. Okay, naintindihan po. Okay pa, ito po ang ipapasa nyo sa Friday, ha? Ah. Sa long band paper. Gagawa kayo ng poster kung saan naglalarawan ng kahalagahan ng masistemang pangangalaga ng mga tanim na gulay. Okay? Page 10, letter B. Uulitin ko, sa EPP, ang ipapasa nyo sa Friday ay gagawa kayo ng poster na nagpapakita o naglalarawan ng kahalagahan ng masistemang pangangalaga ng mga tanim na gulay. So, gagawa kayo ng poster. Long band paper. Yung pangalan at section sa likod na lang ng band paper nyo isulat. Okay? Yung mga walang IPP na migay kahapon, bakit hindi kayo nakakuha? Sige, pwede po kayong pumunta ngayon sa office o kaya bukas. Sabihin nyo, EPP 5 po, nasa office naman po iniwan eh. Sir, ano pong oras ng... ng alin po? Okay, eto lang po ang gagawin. Ulitin ko po, eto ang gagawin sa EPP. Ipapasa nyo sa Friday. Gagawa kayo ng poster na naglalarawan ng kahalagahan ng masistemang pangangalaga ng mga tanim na gulay sa long bond paper. Okay po? Long band paper. Naintindihan po? Patapos na po tayo. Patapos na po tayo. Malapit na pong matapos. Okay po? Anyway, ipopost ko din sa GC yung gagawin sa EPP at gagawin sa MAPE. Huwag na po illustration kasi ano, mahal yon. Band paper lang po na long. Sa bandpaper paper lang po na long. Bala po kayo kung gusto nyo sa illustration. Okay. You can write or you can do your poster sa illustration but hindi ko pinip sinasabing illustration ha. Sabi ko lang long band paper. Now, kung gusto nyo gawin sa illustration board, at gusto nyong bumili ng illustration board, bahala po kayo. Okay po? Basta kailangan sa Friday makapagpasa. Sige po, pwede na pong mag-leave yung iba kung wala na pong tanong. Basta po ang live natin every Wednesday 9 a.m. Ho ah, ang live natin every Wednesday 9 a.m. Okay, may mga tanong pa po. Kung wala na pong questions, pwede na pong mag -leave. Tapos na po tayo. Sir, ano po oras ang tapos? Tapos na po tayo. i ko na lang po kung sino pa ang may mga questions. Sir, now lang ako nakapag-open. Wait na lang po kami ng po sa GC na mga gawain. Okay. Angelique Moises, sa Health, idadagdag nyo sa Health, ay yung page 35 isagawa number 1 at number 2. Ulitin ko po, ang idadagdag nyo po sa health na parallel test ay page 35, isagawa number 1 at number 2. Page 35, isagawa number 1 at number 2. Bali po sa health, pagsasamahin nyo na po yung sagot ng parallel test at sagot ng page 35 sa isang intermediate pad. Okay po? Then sa EPP naman ang gagawin nyo, yung page 10, gagawa kayo ng poster sa long band paper na naglalarawan ng kahalagahan ng masistema pangangalaga ng mga tanim na gulay. Page 10, EPP, letter B. O, maliwanag na po ha. Awal pa yata. Sir, thank you sir sa EPP lesson. Okay. Walang anuman po. Sige po, yung pwede na po mag-leave kung wala na pong mga tanong. Pwede na pong mag-leave kung wala na pong questions. Salamat sa pagstay. Ay, yung mga hindi pa nagsusubscribe, pa-subscribe naman. Yun na lang po ang pabor ko sa inyo. Pa-subscribe, tsaka like. May nakalagay po dito, subscribe. Pindutin nyo lang po. Then may lalabas na all pakipindot yung all. Then yung thumbs up, pakipindot lang po. Yun na lang po ang pabor ko sa inyo. May gisi po pa, pa-add po. Sige po. Okay. Yun na lang po ang pabor ko. Pa, pakipindot po yung subscribe, then pakipindot yung live chat. Opo, sir. Yung sa parallel po, sir. Kung magpipigil po ba ng sanay-say nila, sir? Kasi nakalagay po. Hindi na kailangan in sanay-say form. Sagutin nyo lang yung tanong sa pangungusap. Okay po. Yung sa parallel test po, sagutin nyo lang yung tanong in sentence. Sa pangungusap lang po. Pala po kayo kung isang tanong, isa, dalawang pangungusap, basta dapat tama yung sagot. Naintindahan po ba? Ulitin ko, bali dalawa po. Pagsamahin nyo na po yung sagot ng parallel test at yung page 35 sa isang intermediate pad. Okay? Okay. So thank you. See you on Friday sa mga parents. Magkita-kita po tayo sa Friday para magkuha ng bago nyong module at para ipasa yung mga outputs, parallel test at Reminder, ang live po natin, ang online po natin ay every Wednesday 9 a.m. Wala po pong ESP. Sensya na po. Wala po kaming control sa pagdating ng module kasi po, Division of Muntin Lupa po, Depet Muntin Lupa ang nag -de deliver So wala po kaming control doon. Gusto rin po na manaman po namin maibigay ng sabay-sabay. Wala po kayong magagawa kasi nagaantay lang po kami ng deliver sa eskwelahan. Ay marami salamat sa nag-subscribe. Opo, pa, yun lang po ang pabor ko sa inyo. Pakipindot na lang po ng subscribe and then pakipindot po ng like. Salamat. Ay, thank you very much sa mga nag-like at subscribe. Okay. Pwede na pong mag-leave yung iba kung wala na pong tanong. Pwede na pong mag-leave. Salamat. Basta po ha, pag sinabi ko magpasa, magpasa kasi po. Doon lang po na kami nagbabase ngayon as of now ng mga igigrade sa inyo. So paano na lang kung wala kayong ipapasa, paano kayo magbibigay ng grades? Kaya dapat magpasa lagi. Laging may pangalan at section yung inyong ipapasa. Sir, naglig na po. Okay lang po. Sige po, kung wala nang tanong, pwede na pong mag-leave. Ingat po. Ingat din po kayong lahat. Salamat. Bye-bye. Leave na po. Sige po. Thank you. Thank you very much. Opo. Leave na po ang platinum. Lahat po. Pwede na mag-leave. Bye-bye. Pero kung may tanong pa kayo, okay lang. Andito pa ako. Kung may mga tanong, sir, bali kapag Wednesday MAPE at EPP. Opo. Every Wednesday, 9 a.m., uunahin ko po ang MAPE. Then afternoon nun, IPP na po para isahan lang. Saan po kukuha ng IPP? Pwede po kayong pumunta ngayon sa office para kumuha ng IPP module. Ingat din po kayong lahat. Ingat po, bye. Thanks din, maraming salamat. Salamat. Okay. Pwede na po mag-leave. Kung may questions lang po, kaya andito pa ako. Ingat. Bye-bye. Pakibalita na lang, yung mga hindi naka-attend, maya-maya, nakapost na ito sa YouTube, pwede nilang panoorin para sa mga hindi naka-attend. Bye-bye din, thank you po. Liting ko po, ah, sabi na lang yung mga hindi naka-attend, maya siguro mga 12 o'clock or 1 o'clock mamaya, nakapost na ito, pwede nilang panoorin. O kahit mamayang gabi, pwede nilang panoorin ito. Nakalimutan ko sabihin kanina. Sige po, leave na, pwede na po. Okay lang po mag-leave na. Okay. Bye-bye. can we figure out what we keep doing wrong? why a good times never last for long? what are we going wrong? okay. bye-bye. see you on friday at see you sa next online at 10, next wednesday 9 a.m. don't forget. bye-bye. thanks for staying.